Ewan ko, tama ba 'tong pinagagawa ko? Sis Regine, andun na ako ba? Hindi ko alam kung tama ba 'to. Anong walang nag-open? Nasa studio. Nasa ano na ako, nasa StreamYard na ako. Naka-live na. I-close ko na 'to, magbaba na ako dito sa ano ba. Aray ko. Sis Regine, mag-love shout out. Gambling, mag-love shout out. Andiyan na yung hagdan, guys. Andiyan na yung hagdan. Nakasabit na. Nakasabit talaga. Wait lang. Tingin nga ako doon sa ano ko. Oh, ayun. That stage. Ayan. Yan. Mega loud Yeah. shout out to that. Naririnig mo ako, Sisi Ping? Oo, nadidinig kita. Ako naririnig mo? Oo. Ayan. Ano sila? Hmm? Makain lang ako. Malakas ba Makain yung lang ako. boses? Magpatugtog nga tayo. Nasaan ba yung aking ano? Ano sila Kuya Kobe? Ewan ko, nasa na sila? Meron pala ako ditong upcoming, oh. 13. Meron. Di ba ngayon, 20, ano, oh, 9, ano? 9:30, 9:20. Kaya ate, bakit doble-doble na tong ating mga ano? Ano pinagagawa Delete ko mo dito lang. sa akin? Ha? Delete mo. Eh, nandun sa kabila kong cellphone, mamaya ko aanuhin. Sana sila Kuya Kobe? Wala. May tao ba sa baba? Wala. Tayong dalawa lang. Nag-run, mega love shout out. Thanks for coming. Sinagrang lang. Hindi na rin bumalik si ano si Kalbo. Ayan na kay Wings, akyat ka nga. Tapos magkanta Akyat. ka Kuya Wins, isang kanta lang. Nag-run, mega love shout out. Ayan. Kay Wings. Ay ko.
Anong oras na ba? 1 hour lang tayo, 9:30. guys. Wait, 1 hour. Yatay. 1 hour agad. Si Kobe naman yung umakyat. Hello? Hello. May galaw shout out kay Kobe. Manny Kobe, may grab shout out. Isa lang sipig ko. Kausap ko si Sara Duterte. Giatay na yan. Sabi muna kay Sara, Sara, pahiram muna. Sabi ka mo ni Pinkay, nasaan na yung isa mong cellphone? Punta nga tayo kay Nagran. Nagran, puntahan niyo si Nagran. Ayun, ang inano ni Nagran. Ano ba? Hello? Kanta ka na Kuya Kobe. Nagran, ano, video. 35, may grab shout. Kabubulong man ako, guys. Nancy. Watching your video, my friend. Ano? Kanta ka naman ay Kubi. Hindi niyo ba narinig? Kumanta na ako? Ayan. Ano, may sounds ba? May sound? Meron, malakas. Malakas yan. Yan. Dito sa may talamana, ako Corazón, mga bisita, kabata, sa iman, hinagpang, at corazón, suba,
Ito. Ganon. What you belong I know what to be is I walk Ay, Mayor in the house. Salamat sa inyo, guys.
Darating man ang isang araw, kay inis at di na magtanong. Hello? Lakas mo pang konti, Manoy. Ha? Lakas mo pang konti. Lakasan pang konti. Yan.
Wins, kanta ka na isang kanta. Hindi ko makita bahay ni Kalbo eh. Kay Wins Vlog. Hello, hello. Hello. Bakit mo hinahanap bahay niya si Siping? Hello. Ipipin ko nga. Binababa ko yung mga bahay niyo ba? Sana all ipipin. Bakit maripin mo kumunin ko ba? Kasi nakakulong Kanta ka na si Kangatong, akit ka na. nakakulong yung aking main. Malibing! Hello! Kanta ka na si Siping. Maraming tao sa baba. Si Dalagang Isa. Marami. Sir Henry. May Dalagang galap siya. Isay, Miguel shout out. Salamat Ilagang po. isay. Ilagang isay. Magandang hapon. Salamat po si Dalagang Isa sa pasugod. Thank you. Sir Henry, thank you, thank you. Sir Henry, Dalagang Miguel Isay. shout out. Ayan. Ayun si Dalagang Isay. Henry, pasensya kayo. Hindi ako masyadong nakakapag-ikot ba. Grabe talaga ang ano ko sa gabi. Ay, Moderator. sa araw. Hello. Ano, may nakanta? Hello, wala, umakit lang ako. Si Siping, wag mo daw ipipin si si Kuya Wins. Sana pag-ibig mo ay
Yan. Maraming tao sa baba. Mega loud shout out dyan sa lahat sa baba. Dami Sisi ka nga tong kanta ka na. Hello sis, hindi ko inuubo ako. Bakit? Sisi Ping, kanta ka na. Ako nakakanta before the first Kaya na, time kaya in na, my kaya na. history of my life. Kakantahan Dating kita nga, isang beses lang. Sisi Dalagang Tapos mag-ano Isay, lang. thanks for coming. Ha? Isa lang. Ayan, Bakit ayan si isa Sisi, lang? ano, Dalagang Isay. Mamaya kapag ka medyo nag-ano tong ubo ko, kanta ako kahit isa din. Pipilitin ba kahit Rinig niyo inuubo? ang sound? Sisi ko ay kanta ikaw. Walang sounds. Meron? Oo, May meron. sounds? Meron. Wala Pero naman akong mahina. mic ha. Pagpasensya niyo boses ko. For the first time the history. Oo, dahil kay sisiping yan. Oh. Lagi na lang sa isip mga sandaling tanggapin mo ang pag-ibig ko'y para sa'yo. Walang hangganan ang saya. Mga sumpa at pangako. Tayo lang dalawa kailanman. Ang pag-ibig mo sa akin ang nagbibigay saya sa buhay ko. Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang ibigin ko. Habang ako'y nabubuhay, di ko kayang mawalay ka, di ko kayang mabuhay, di ko kayang limutin ka. Habang ako'y nabubuhay. Tama ba yung tono ko? Tama si Sikoy. Lagi na lang nakikita maging sa mga panaginip. Mga ngiti mong kay tamis natutunaw sa puso ko. Mga sumpa at pangako. Tayo lang dalawa kailanman. Ang pag-ibig mo sa akin ang nagbibigay saya sa buhay ko. Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang iibigin ko. Habang ako'y nabubuhay, di ko kayang mawalay ka, di ko kayang mabuhay, di ko kayang limutin ka. Habang ako'y nabubuhay. Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang ibigin ko. Habang ako'y nabubuhay, di
ko kayang mawalay ka. Di ko kayang mabuhay. Di ko kayang limutin ka. Habang ako'y nabubuhay, ikaw lang ang mamahalin. Ikaw lang ang nasa puso ko. Ikaw lang ang ibigin ko. Habang ako'y nabubuhay, di ko kayang mawalay ka. Di ko kayang mabuhay. Di ko kayang limutin ka. Habang ako'y nabubuhay. Tapos, and the history for the first time. Yahoo! The first time. May bayad yon. Thank you, Ikaw na naman. Sisi Kai. Malaki ang And talent the fee nun. first First time na time. kumita. Oo nga First eh. time Palakpakan naman kayo history. dyan. Tingnan nyo. Wala pa kayong mga kamay? Wala pa kayo dyan mga paa, guys. O, diba? Dapat may talent yun, talent fee yun, Oo, kasi for the first time Oo in the nga history, eh. kumanta ako ng LS. Mm-mm. Kasi Sisiping napapayag. pa yun. Oo. Sana all. Ano masasabi nyo kay Wings? O, diba? Hindi nyo akalain yun, ha? Ano yun, Kuya Wins? Kumanta ka Sir na, Kuya Wins, para kay Henry, Sara thank you Duterte. po. Thank you, Sir Henry, sa support. Salamat po. Ayan. 7 million in the house. May Sisi ganun Dalagang siya. Isay. Thank you, Sisi Dalagang Isay. Samahan mo kami, sis. Kanta ka, sis. Kahit ano lang, mga 2 kanta lang. Ayan, di ba? Napakanta si Sis Rogin. Wala ba kayong mga kamay dyan? Uy, dapat Sis Rogin, ano yun? May side B. Sis Oo Rogin. nga, wala. Oh, sana Sis all. More, Rogin. more. Kuya Kubi Yes. muna, susunod ako. Maghanap muna ako, ha? Isa lang. Sige. Yes, Mani Kubi. Ay, hindi. Si Kai Wings ba? Si Kai Wings nananahimik. Isa lang. Dapat si Kevins din eh. Ayaw kumibo. Mani Kubi. Banate na Mani Kubi. 7 million in the house. Thank you sa inyo, guys. Abay, kibo-kibo ka man dyan, Kai Wings. Inuubo kasi ako. Makijoin Parang sa ano lang ah. Parang ano lang, feeling mayor lang si Kai Wings ba? Pakaway-kaway lang. Andyan daw si Vice President, sabi ni Presidente. Kaya pakaway-kaway na lang si President. O, diba? Si Manny Kubi, go. Wala naman yata siya dyan. Ayun dyan ba? Ayun. Wala din. Hindi, nakikita ko ang ulo. Huwag kang ano dyan, host. Yes. Nakita ko yung ulo ni Manny Kubi. Oo nga, kala ko wala doon. Kausap ko si Sara Duterte. Yes, I know. 6 million in my house. Thank you sa inyo, guys. Pwede ka namang kumanta kay Wins kahit kausap mo siya. Iparinig mo Saan sa ang kanya yung ulo? boses mo. Maghanap nga ako ng kakantahin ko. Giatay. Ako nga kakanta. Maghanap ako ng kakantahin ko. Ano ba magandang kanta, guys? Wait lang, guys. Ha? Maghanap na naman tayo ng kakantahin natin. Giatay. Wala talaga tayo. Mahirap talaga pag walang mga alam na kanta, no? 8 million in the house. Oh, ayun na pala. Nagmamit lang po nito ng kanta. Walang sama. Hanggang kailan
ang puso kong nagnanais na kahit minsa'y maliit ang daing ng pag-ibig kung kay tagal nagdurusa hanggang ngayon umaasa baka sakaling magbago ang iyong damdamin araw-gabi naghihintay baka sakaling umahal lumingong ka sa lumaway at kung hindi man lang isa sana'y bigyan mo ng pansin at kunting pag-ibig ano ang aking gagawin upang matulungan mo ako Alvera, tingin ko nag-shoutout sa'yo. Cici Almera, mega love shout out. Thanks for coming. Kita nakikita ang oras ay may haba pag nandyan ka na sa aking tabi We're going to visit a heritage site at Trojana, and we're going to meet an archaeologist
Ayun. Maniping? Pero yung Mm. maniping. Ay, naku, natulog. Natulog na si Sisiping. Mm. Natulog na. Nakatulog sa kanto. Sige, maghanap ako. Sige, atay. Malamig daw ang boses. Malamig. Sa amin parang Okay na. parang pusang sinakal. Uy, Kay lamig. Hindi ah. Hindi. Nagpunta sa iyo. ay ano ba? Kakanta ka man ni Kubi? Sige, ikaw na muna. Ayan, sige, sige. Kasi Kay Wings, para sa'yo to. Kay Wings. Para sa mga OFW to. Pinilit kong iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag. Malabis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan paman. Ngunit habang tumatagal, sa kilalo kang napamahal, ang puso ko'y nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin na malimot ka? Nagmamahal ako sa'yo, nagmamahal kahit ito'y bawal. Pinilit kong limutin ka, ngunit di ko maiwasan na mahulog ang puso ko sa'yo, sinta. Ngungan mo naman ako kung paano makalimot at paano ko maisantabi itong nararamdaman. Babaliw na nga ba ako sa'yo? Dahil habang tumatagal, sa kilalo kang napamahal, ang puso kong nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin na malimot ka? Nagmamahal ako sa'yo, nagmamahal kahit ito'y bawal. Pinilit kong limutin ka, ngunit di ko maiwasan na mahulog ang puso ko sa'yo, sinta. Na mahulog ang puso ko sa'yo, sinta. O, diba? Okay lang ba? O, diba? Ayos lang. Kibo naman kayo dyan, guys. Hello?
Parang wala na nagtibo. Ano to? Okay lang si Tiping. Ano tong kanta na to? Manny Kobe, mag-ready ka na dyan, ha? Ano to? Oh, mahal ko. Ano daw? Lalayo ulit ako. Ano ba tunog to? Pangako sa'yo, pagmamahal, di magbabago. Ay, sorry guys, hindi ko alam to guys. Nagbasa lang ako. Di ate. Patuloy mo si Siping. Hindi ko alam sis ang ano nun eh. Hindi ko alam ang ano. Hindi ko alam ang tuno. Ewan ko, nakita ko lang. Dumaan lang. Mm. Ha? Ano daw? Narinig. Mag-ready ka naman ni Kubi ha. Last na to. 5 million in the house. Thank you sa inyo guys. Wala. Dumaan lang yung kanta na hindi ko alam talaga tono kung ano yun. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba? Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa. At pag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang iniisip, kundi ikaw lagi. Sinubukan ko, ika'y kalimutan. Ngunit hanggang ngayon, di ko makakayanan. Pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan, sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo. Pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Paano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw ang tinitibok ng puso ko? Ang aking nadarama ay para lang sa'yo. Asahan mo ito, sinta, ay di na maglalaho. Pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan, sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo. Pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan, sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan,
Hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta, ikaw ang dahilan, ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Guys, madalang shout out sa lahat ng nasa baba. Hindi ko po kayo nakikita. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta, ikaw ang dahilan. Manny Kubi, ikaw na po. Sino po na po ang susunod? Manny Kubi, ika na po. Sino po na po ang susunod? Manny Kubi, ika na po. Nagbabalik-balik. Nag-ikot pa tuloy, balik-balik na. Wala pa yung mic, ha? Yatay. Kanta ako isa, tapos, maligo na ako. Sige, kanta Hindi ko kasi. na maano yung sarili ko. Okay. Ate Ems, mega love shout out. Thank you Ate po Ems, sa mega love pasugod. Good morning, Maraming dyan. salamat. Morning. Ate Ems, maaga pa dyan sa Pinas sa anong oras pa lang? Anong oras na ba ngayon? 10, 11, 12, 1, 2. Uy, madaling araw, alas 3, Ate Ems. Kai Wings. Kanta na ako. Sige, Kasi Soy. bababa na ako maligo. Ha? Mm-mm. Di maamin ng damdamin na ngayon'y wala ka na sa aking piling. Araw-araw ang dalangin ay mayakap ka't muli at maangkin. Ngunit paano nga ba ang pag-ibig mo'y magbabalik? Batid ko na nasaktan kita ng labis, at sinabi ko sa'yo na kaya kong limutin ka. Bakit ngayon'y hinahanap kita? Ikaw pa rin ang nais ko, damang-dama ng puso ko. Mahirap na dayain lang, isip damdamin. Ikaw pa rin ang hanap ko, mapapatawad ba ako? Mulit muling sasambitin, sinisigaw ng damdamin. Mahal kita, oh giliw ko. Alaala ang kasama, mga sandali dati anong saya. Pinipili nalimutin, bakit di maamin na wala ka na? Ngunit paano nga ba ang pag-ibig mo'y magbabalik? Batid ko na nasaktan kita ng labis, at sinabi ko sa'yo na kaya kong limutin ka. Bakit ngayon'y hinahanap kita? Ikaw pa rin ang nais ko, damang-dama ng puso ko. Mahirap na dayain ng isip damdamin. Ikaw pa rin ang hanap ko, mapapatawad ba ako? Mulit muling sasambitin, sinisigaw ng damdamin. Mahal pa rin
kita o giliw ko. Ikaw pa rin ang nais ko, damang-dama ng puso ko, mahirap na dayain ang isip damdamin. Ikaw pa rin ang hanap ko, mapapatawad ba ako? Ngulit muling sasambitin, sinisigaw ng damdamin. Mahal pa rin kita o giliw ko. Yun, tapos na. Baba na, mi. Sisiping, baba Bababa muna ako, ka? maligo lang ako. Balik ako maya. Sige. Mag 1 hour lang ako, Sige, Sisikoy. sige. 1 hour na ako, mahigit. 1 hour na mahigit. 1 hour lang tayo, guys. Update lang tayo. Sige na. Baba na ako, ha? Sige, mag-last song, Manny Kubi. Nakailang oras na ako. Okay na yan. Thank you, Sis Royen. Salamat sa inyo Sige, lahat, maligo guys. lang ako. Manny Kubi, Naanuhan last ako song sa ka, Manny sarili ko. Kubi. Nababahuan? Ay, grabe siya. Naiinitan na ako. Maligo ako. Ako gininaw ako eh. Gusto ko maligo. Oo Naanuhan nga, ako na. 1 hour lang tayo kay Wings. Kanta ka, isang last song. Ikaw kaya mag-last song. Tig-isa kayo ni Manny Kubi. Si Manny Kubi, wala na din, oh. Busy na siya sa niya, sa Duterte din. Mm-mm. Sige na, baba muna ako. Maligo lang. Sige. Salamat, Sisikoy. Bye-bye. Manny Kubi, last song.
$10:30 Manoy. 10:30. Pagod ba? Update lang. سعد يا كله تبي
even mine. Bring back your love again. I'll be here. Love, only love. You bring down the world someday. I will be there. I will be there. If we go again, all the things I will try to change the things our love. Your pride has been a wall so strong that I can get through. Is there really no day to start once again? I'm loving you. Trust in my love again. I will love, oh love, if you're gone away, I will be there. If we go again, all the way from the start, I will try to change the thing that is our love. Your pride has made a wall so strong that I can get through. Is there really no change to start once again? If we go again, all the way from the start, I will try to change the things that keep our love. Yes, I know you're right, and I know what you've been through. You're shooting me out there. It's gotta be the case. I'm still loving you. Still loving you. Ayan, hindi ka biglang siyaw sa sibig na ako. I'm still loving you. Don't you find Banat lang manay pupi, banat lang. Go lang. Bakit maliping patutulogin mo kami? Ang iyong ganda, hindi na rin pinansin pa. Bawat may gayon. Dahil ba kala ko di
ko ibig sa'yo. Ikaw pala ang aking sa puso ko. Kaya ngayon bulong-bulong ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka at sa pilay nababalisa. Dahil ba ang puso ko'y labis na umibig sa'yo? Hanggang kailan magtitiis dilim ang pag-ibig ko? Anong gagawin sa utos ng damdamin? Harapang hangin na kay hirap ibigin. Sa'kin naman ang pusong sa'yo nais ko malaman ko na umiibig kita. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti may kaluma. Dahil sa akala ko hindi ako ibig sa'yo, ikaw pala ang aking sa puso ko. Anong gagawin sa utos ng damdamin? Habang hangin na kay hirap ibigin. Sa'yo nawa ang pusong dapat. Nais ko malaman ko na iniibig kita. Nais ko malaman ko na iniibig kita. Nais ko malaman ko na iniibig kita. Ayan.
Yeah. 5 million in the house. Mega, mega, mega.
Yes. Maniping. Nasaan ka na?
Stand tall like Everest. I mean higher. You ain't gotta settle in. Go places they never been. We go higher. No start. It's time to go. For I know without you. Hello, Money Pig. How are you doing? They all come down from the same, and I step down from the train. And there's still me, it's my mama, it's my dog. And
this day on with the sing of the Lord. I need the great Hey, Ben, magdadalawang oras ka na.
Miss Johnny, hindi kami kalabas shoutout sa iyo. يوتيوب بريميوم هو يوتيوب بدون إعلانات وتطبيق يوتيوب ميوزك معا. اشتراك واحد تطبيقان. جرب لشهر واحد مجانا. Ayan. Sino ba? Wala na si Manay Ping, natulog na si Manay Ping. Ayan, sino man ang sunod-sunod dyan? Karaoke, here.
Ayan. Sige. Dalawa na lang kayo. Si Maniting, natulog na. Ay, o sige, maglasong na ako, Maniting. Maniting. Yeah. Yun. Ayan naman, Maniting. Good night naman, Maniting. Good